Hello my friend, it's me again, Another, and welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, gumagawa ko ng mga pattern making tutorials, DIY, at fashion ideas videos every week. So don't forget to hit that subscribe button and notification bell para updated ka sa mga bago kong videos. For today's video, gagawa na naman tayo ng panibagong tutorial. So ang gagawin ko ngayon ay ang crop top na buste o tinatawag din ng bustier sa French term. So hope you guys enjoy this video and let's get started. So magsimula na po tayo. So gagamit po tayo ng masking tape para po sa ating pattern. Hanapin po natin yung pinaka-center. Tapos dun po tayo mag-start maglagay ng ating masking tape. Siguraduhin po natin yung masking tape natin ay nakadikit ng maayos. At ilalagay po natin ito paikot hanggang sa pinaka-center back. Pagkatapos po natin malagyan ng lahat, maglalagay po tayo ng pang second layer para po maging makapal yung ating magiging pattern, hindi siya agad-agad masisira. So siguraduhin po natin ulit na naka-flat siya ng maayos at saka nakadikit na maayos. Mag-start na po tayo mag-marking. Simula po tayo sa side. Kukunin po natin yung pinaka-center sa side. Doon po tayo mag-start ng marking papunta po sa ating front area. Ang gagawin ko po dito ay yung heart shape or sweetheart. Tapos hahanapin po natin yung pinaka under the bust para po doon tayo mag-shape. Mas maganda po kung meron po tayong bra cup para lapat na lapat yung ating sa bust area. Pwede po nating lagyan ito ng mga boning, yung ating markings. For example, gusto natin yung parang corset type. Lalagyan po natin ng boning yung bawat mark. Pagkatapos po natin mag-marking, maglalagay po tayo ng label na number para po mamaya pagkat natin hindi tayo malilito kung alin parts ito. Yan po hanggang sa likod.
nalagyan na po natin ng lahat ng marking, so tatanggalin na po natin. Dahan-dahan lang po para hindi siya maghiwa-hiwalay. Pero madikit naman yung ating masking tape. Ito na po yung itsura na magiging pattern natin. Yan, sobrang dikit. Yan na po, may mga label na lahat para mamaya hindi tayo malito. At pwede na po natin tanggalin yung nasa labas ng linya, yung simulan na po natin gupitin yung ating mga parts. At ito na po yung pinaka-itsura ng ating pattern. So, gupitin po natin siya isa-isa. Lagyan po natin muna ng mga label para hindi tayo malilito. Then, simulan po natin i-cut yung bawat parts. Pag-iwa-hiwalayin po natin lahat. At ito na po yung nagupit nating parts. So gagamit tayo dito ng old denim or yung mga hindi na ginagamit na maong, pwede po natin gawing main fabric para po sa ating recycle or upcycle. Yung nakat po natin ay yung eksaktong measurement po ng ating gagawing crop top. So, maglalagay lang ako bawat side ng half inches allowance para sa ating allowance sa tahi o seam allowance.
So ayan po, nakat na po natin lahat, pero make sure po na partner po yung bawat piece natin. Dapat may ka-partner siya, kasi yun yung part ng left at saka right. Saka po natin i-construct yung ating na cut na fabric at saka yung pattern. At ito po yung magiging itsura niya, ng kabuuan ng ating pattern. Tapos start na po nating idikit-dikit yung lahat ng parts. Naglalagay ako ng top stitch sa bawat dinugtungan. So ito na po yung ating finished product. Ito po yung wrong side natin. Yan, nakita nyo po. Tapos ito po yung ating right side ng ating crop top na bustier. Yan. Ito na po yung pinaka-finished product niya. So nilagay ko po yung pattern natin para makita nyo po yung mga outline natin. Yung mga cut out. Yan sa back. Yan po. Alright, thank you so much guys for watching and hope you enjoyed this video, and don't forget to like and subscribe to this channel for more tutorials, DIY and fashion ideas videos.
And let me know down in the comments what video you wanna see next. See you next time. Bye!